Pa. Shoutout natin ang mga relasyon na nasira at binitawan agad dahil sa simpleng away. Oy, aminin nyo, ang daming single ngayon pero ang babaw ng pinag-awayan, di ba? Sabihin natin nga, tinoyo si jowa tapos ikaw talaga nga namang napikon. Di ba? Minsan, ano ka ngayon? Di single ka. Single ka na naman, oo, walang tumatagal. Pero bakit ganun kabilis maghiwalay ang mga tao, no? Minsan talaga hindi kayo para sa isa't isa kung ganyan kaiksi ang mga PC nyo. Di ba? Anyway, mahal. Andito na ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama ako 69 tayo. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama, makakakwentuhan at talaga nga naman makakabonding kahit si Kim Chino ay not feeling well ngayon. Mahal, parang magkakasakit ako. Alam niyo yung pakiramdam na talaga nga namang hindi ka pa nanghihina pero paparating na siya. Ganun yung pakiramdam, oo. Pero anyways, dahil kayo ay talaga nga namang mahal ko, ako'y napapakinggan nyo pa rin. At kung ako'y umabsent ngayon, edi sana walang 1.5 ang isang tsuper at syempre walang kausap o kasama sa traffic ang mga bumabiyahe ngayon. Diba? Kaya naman kung ikaw rin ay nagbabantay ng inyong tindahan, huwag ka mag-alala, nandito ako. Huwag ka mag-alala, hindi kita iiwan. At kung single ka, huwag ka mag-alala, ako muna ang jowa mo. Anyway, mahal, speaking of conflict sa relasyon, di ba minsan, bago ka, lagi ko sinasabi, bago ka makipagtalo, makipag-away sa partner mo, jowa o di kaya asawa, alamin mo muna kung bakit sila nagagalit. Sa nagmumula ang kanilang katuyuan, di ba? Baka kasi katulad ni Kim Chino rin yan na not feeling well. O, di ba? May sakit. Di ba? Masama pakiramdam wala sa mood. So, dapat aalamin mo at ikaw bilang jowa o bilang asawa, dapat gawan natin ang paraan, hindi yung parang gagatungan mo pa ang problema. Di ba? Tsaka kung mahal mo yung tao, dapat mahal ikaw ang magiging bigger person at iintindi para sa relasyon nyo, di ba? O sige, tonight sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. Tingnan natin, ibibigay ko ang 3 pwede mong gawin sa jowa mong wala sa mood kasi may sakit. Wow. Bakit? May sakit din ako. Baka pwede mong gawin din to sa akin, di ba? Una, mahal, pag not feeling well si jowa, unang-una talaga, paggamot mo, di ba? Pakonsulta mo, kahit sabihin natin lagnat, sore throat, sipon, mas okay nang ipapakonsulta sa eksperto, di ba? Uy, marami na ngayong virtual consultation at talaga nga namang maa-address agad. Usually kapag sinariling sikap mo yung mga 3 to 5 days bago ka gumaling, di ba? Kapag with right medication from the expert, kaya yan ng 1 to 2 days. Ako looking forward ako na hindi na to mag-proceed talaga sa sakit para at least, 'di ba? Tuloy-tuloy niyo ako makakasama. And ako rin talaga personally, mahal. Talagang kumaibigan ako ng maraming doktor. Para yung mga konsulta, reseta, hindi ko na babayaran. Shout out na lang ang bayad. Anyway, mahal, mas okay na rin kasi talaga yung merong guidance at talaga nga naman prescription coming from the right person or expert. Parang sa pagmamahal lang yan, doon ka na sa taong mamahalin, aalagaan ka at syempre hindi ka bibitawan sa mga panahong may sakit ka. Diba? Totoo lang. Alam mo na, kung masama pakiramdam ng jowa mo, asawa mo, pakonsulta mo na sa doktor. Huwag kay Kim Chino kasi may sakit din ako. Anyway, babalik pa ako, mahal. Hanggang 9 p.m. pa naman ako. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!